Okay, magandang hapon po sa ating lahat. Gusto ko lang pong awitin itong awit na ito. Ang awit na ito na siyang unang nagpabagsak po ng aking mga luha, sipon. Alam nyo yung luha na magkahalong sipon. Dito ko po sa awit na ito naranasan yun. Nung bago ko po nakilala si Kristo, bago ko po naramdaman, nadama ang kanyang pag-ibig. Ito pong awit na ito po yung kapag inaawit ito, na awit na ito ni Ate Tess Castro. Siya lang po yung umaawit nito noon. Napakagaling po na mga awit po ni Ate Tess. Kapag inaawit niya yun, hindi ko talaga mapigilan na bumagsak po yung luha ko. Dahil sa awit na ito, doon ko nadama ang kapangyarihan ng salita ng Diyos na kanyang sinabi sa aklat ng Juan, Kabanata 3 at talata 16, sinasabi na John chapter 3 verse 16, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan. Kaya ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sino mang sa kanya isasampalataya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Hindi po magaling po ako nito umawit. Pero gusto kong awitin dahil ito po yung unang encounter ko sa Diyos sa magitan ng awit na ito. Mahal ka ng Diyos, dapat mong malaman, hindi kanya pababayaan. Kanyang ibinigay, bugtong niyang anak, upang sinumang sumampalataya ay may buhay na walang mahal ka ng Diyos, dapat mong malaman, hindi kanya pababayaan. Kanyang binigay, bugtong niyang anak, upang sinumang sumampalataya. Na, hindi ko kaya. Praise God. 21 years old pa lang ako noon nung marinig ko yung awit na ito. Hanggang ngayon, 51 years old na po ako. Pero buhay na buhay pa rin sa aking puso itong awit nito kapag narinig ko. Palagi kong naalala yung first encounter ko by Lord. Kaya hindi ko nakakalimutan yung unang preacher na ginamit ng Diyos. Kaya nga naging pastor na ako, napunta na ako ng Wisti sa Libukan. Naging pastor ako.
hanggang ngayon, assistant pastor ako dito kay Pastor Arnel sa Jesus Christ the Healer. Pero buhay na buhay pa rin yung first encounter ko sa Diyos. At ang unang ginamit ng Diyos, babae. Kasi nagkataon lang noon na hindi dumating yung preacher. Sa El Shaddai po kasi ako tinawag. Hindi dumating yung preacher, kaya sa Tetes Castro yung automatic na naging preacher. Siya po yung unang ginamit ng Diyos. Kaya sa mga tao dyan na tutol sila na maghayag ang mga babae, para sa akin, walang halaga babae man o lalaki. Ang mahalaga ay ang salita ng Diyos ang kanyang pinapahayag. Kasi kapag salita ng Diyos ang kanyang ipinapahayag at ipapahayag sa tao, kapag ito'y narinig, may kapangyarihan po ang salita ng Diyos. Kahit bata, matanda, binata, pwedeng gamitin ng Diyos. Ito yung chorus. Ang kanyang anak na si Jesus, siya ang daan at katotohanan. Siyang buhay, ang tulay, ang daan patungo sa Diyos. Kung ibig mo siya'y tanggapin, ika'y sa Kanya manalangin, at ang Kanyang pangako'y gagawin. Mahal ka ng Diyos, dapat mong malaman. Hindi Kanya pababayaan. Kanyang binigay, bugtong niyang anak, upang sino man sumampalataya ay may buhay na walang hanggan. Amen. Sorry, Ate Tessa, hindi maganda yung pagkaawit ko. Kasi nandoon yung kaba. May pressure eh. Iba yung mga awit na iba. Ay, sa awit na ito, ang lakas talaga ng dating. Praise the Lord. So, nagpapasalamat po ako sa mga taong ginamit ng Diyos. Kasi hindi po magiging ganito ang buhay ko. Kasi dati po akong drug addict. Dati po akong lasinggo. Pero dahil sa mga taong nagpagamit ng Diyos para marinig ko ang mga salita ng Panginoon tungkol sa kanyang pag-ibig sa akin, tungkol sa kanyang habag sa akin, nagkaroon po ng bagong buhay. Ang aking buhay, binago niya at pinagkalooban niya ako ng mga pagpapalang tinatamasa ko ngayon, kagaya ng asawa at mga anak. Salamat po sa Diyos at sa inyong lahat. Amen. Mabuhay po kayo.